Okay guys, so pakita ko naman sa inyo kung ano yung view ni client about dun sa product. So nag-switch muna ako ng itong presentation and then open ko 'tong browser na isa. Ayan, ito yung other browser natin para mag-login tayo as the client. Okay, para lang hindi tayo ma-confuse. Okay? So ayan. Sa client side, ayan, so naka-login tayo as si Pedro Sikap, siya yung client natin. Makikita natin na add na tong meron tayong products, yan o, products page. Zoom natin ng konti. Ayan, may products sa menu niya. Click natin yan. So makikita ngayon ni client since chinek natin yung ano, 'di ba? Allow purchase sa admin side. Makikita niya tong inad natin na digitalization. Ayan yung amount niya. And then, pwede niya ngayong i-view. Ayan, pwede niyang i-view yung details at pwede siyang mag-buy. Ano, buy button. Ayan, so na-added na sa kanyang cart yung ano, may cart sa taas, yung product na to. Pwedeng mag-go to cart, may go to cart button din or pwede niya i-click to. Ayan. So, mapapansin nyo guys, magkakaroon siya ng, kung gusto niya na tong i-buy o bayaran, mag-generate ulit ng invoice. Okay, yan. Invoice number 4, kailan, yung purchase date, tapos yung currency. Since sinet yan ni admin, hindi niya na yan pwedeng baguhin. And then dito, makikita natin yung quantity, isa, yung price, 10,000. Ayan, so may pwedeng maglagay ng note si client, say, saan niya gusto o kailan niya gusto yung gawin yung consultation, di ba? Kung online ba to or pupunta sa specific place para doon i-conduct yung consultation. So, ganun yung mangyayari. Okay? So, if everything is good, hit na ni client yung save button. Okay, pagbalik natin dito, okay, magbabalik siya dito sa products page and then punta na ngayon tayo sa invoices. So, nakikita nyo may notification tayo. Ayan, may nagbi-blink na circle. Ayan, so na-add na yung invoice. So, dito kasi dalawang beses ko siya na-add eh, kaya dalawa yung entry. So, click natin. So, unpaid pa siya, di ba? Click natin yung invoice number. Ayan, so makikita natin yung details nung pinaka-purchase niya na yung item is digitalization, 1, isa yung quantity, and then 10,000 yung value. So, kailangan niya tong bayaran. So, pwede niya i-download tong invoice na to in case kailangan niyang ipasa sa team niya or sa finance personnel nila. Okay? So, ganun siya mag-work guys dito sa end ni client. Okay? So, I hope meron kayong natutunan. So, take advantage nyo itong products section or products feature ni Colabida. Ayan, balik tayo. Okay? So, ayun yung summary ng products. And again, pwede nyo rin siyang i-export. Okay, so move tayo guys sa next video natin. Thank you.